Cognizant to the needs of our learners, parents, and teachers, the Department of Education provided us with powerful tools for productivity that will allow us to foster critical thinking skills, problem-solving skills, communication and collaboration skills to be compassionate, responsible global citizens. Join us and discover new ideas in our series of professional development training program with the ICTS Edtech Unit and Microsoft Education Philippines. Together, we will equip our learners and empower our fellow educators for a dynamic future. Para sa bata, para sa bayan, at para sa guro. Sulong Edukalidad. Magandang araw, Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETUlay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETUlay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng ICTS Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Elaine Del B. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating ETUlay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Hello, good morning again. Andito na ulit si Tutor Pau. It's CSS time. Friday ulit, di ba? Naalala nyo ba yung last na pinag-aralan natin? So this time, fourth quarter na. Umpisahan na kaagad natin. Ngayon din. Ayan. So good morning kay Arador B. and Benedict Magbanwa Castro. Ayan. Good morning, Sam. Ang aking walang absent na mga estudyante, si Marian, si Dave, si Edgar. Ayan, good morning sa inyong lahat. Okay, so ang topic natin, it's still, even ang quarter natin ngayon ay quarter 4 na, at week 1 na, setup computer server pa rin tayo. Siyempre para at least makumpleto natin na kung maaalala nyo, hindi ba meron tayong 6 na role na kailangan i-install. Sa ngayon, pag-aaralan natin, ano bang pag-aaralan natin ngayon? Ayan, good morning, Sir Hipolito and MJ Pamorcan. Pag-aaralan natin ngayon is GPO. Ayan, familiar ba yung iba sa GPO? Kasi nung nakaraan, gumawa na tayo ng organizational unit. Para saan yung organizational unit na yon? Mas madali nating makokontrol ang mga bagay or ang mga user sa ating mga server kung meron tayong OU. Ngayon, gagawa naman tayo, no? Ano ba ang limitation at benefits ng group policy object? Yan yung gagawin natin ngayon. Bago tayo tumungo sa mga susunod pa natin na roles, para at the end of this fourth quarter, we are really knowledgeable on how are we going to set up computer servers. Yan. Good morning din. Frechi Ann, good morning. Watching from Agusan del Sur Division. Ayan. So, what is a group policy? No? What is a group policy object or tinatawag nating GPO? Pag sinabi nating GPO, is a collection of group policy settings that define what a system will look like and how it will behave for a defined group of users. So, pag gumawa tayo nito, parang specific, parang gumawa tayo ng isang batas na ito yung pwede mong gawin
na naka-specific sa mga user ng computer. Ayan. So, GPO, every GPO contains two parts of nodes. Two parts, or tinatawag nating nodes. Ano yung nodes na yon? The first one is the user configuration. It's all about how the user will act on the server or in the computer, and also how the computer act, no, or while connecting or while is connected to the server. So computer configuration. So dalawang nodes na tinatawag, parts na tinatawag natin is user configuration and computer configuration, or tinatawag nating nodes, no? So under this first level, under both the user and the computer nodes contain software settings, no? The computer nodes and the user nodes, silang dalawa ay merong software settings, Windows settings, and administrative templates. So yun yung mga part na pwede nating i-control or bigyan ng policy. We can have the policy, and then ano bang gagawin nito? Ano bang benefits nito? Tuloy na natin. Okay, so administrative templates of the computer nodes, no? So under dun sa GPO, this will be on administrative templates of the computer nodes. So ano 'yon? So pag sinabi natin dun sa computer nodes na 'yon, under the administrative templates, no? Anong mga meron sa kanya? Ayan, no? Anong mga meron sa kanya? So, under administrative templates, meron tayong tinatawag na nandun yung pwede nating i-set up yung control panel, networks, printer, server. It's all about a computer kasi it's a computer nodes, no? We can configure yung printers, yung networks, etc. Okay. So next, after that, we have under the administrative templates of the user nodes naman, anong meron doon? So, sa kanya, under the user configuration. Ayan, kanina yung pinuntahan natin, administrative templates. So, ngayon, yung under naman ng user configuration, doon sa administrative templates, they have both, di ba? Sabi niya, meron siyang first level, meron siyang tinatawag na software settings, Windows settings, administrative templates. Both computer configuration and user configuration, meron sila. Pero, pagdating dun sa second level niya, magkaiba. Pagdating kay user, pagdating sa administrative template, meron control panel, desktop, share folder, start menu, system. So, nandun naman yung sa mga user, no? It's more on folders. Pagdating sa user, how the user, yung gagawin niya naman, no? Anong magiging behavior niya kapag nilagyan natin ng GPO. Ayan. So, under the administrative templates, we have control panel, desktop, network, shared folder, start menu, system, Windows components. That is under the user node. Kanina, balikan natin yung kanina. Under the computer nodes, we have control panel, network, printers, servers sa administrative templates na naman. Ayan. So medyo, wag kayong malilito. Basta pagka it's all about computer, computer ang usapan. Pag user, user ang usapan. Kung maalala niyo yung ginawa natin user 1, user 2 dun sa ating organizational unit, so pwedeng sila yon. Ayan. Again, good morning kay Leilani at saka kay Leilani Cabilin and also kay Edrelyn Bala. Good morning. Okay. So, computer nodes. Let's talk about the computer nodes. So, the computer nodes contains policy settings that are relevant only for computers. So, syempre, pagka computer nodes, pinag-uusapan dito, it's more on computer, yung setup niya. And also, if a GPO that contains computer settings, it hits a computer, those settings will take effect. So, lahat ng kinonfigure mo doon sa computer settings
automatic magte-take effect na siya. Paano yon? It could be on after the shutdowns, sa shutdown script, mag-activate siya sa startup or even on a firewall. Basta more on computer nodes, no? Or sa computer settings, doon siya mag-activate yung mga policy na yon. Ano yung mga policy na yon? Later, maintindihan natin siya. Mas maiintindihan natin siya. Then po, under the user node naman, it's just the same. Kung kanina it's more on about computer, pag user node naman, the policy settings that are relevant only for users, no? Pag gagawa ka ng isang policy na para lang sa user na to. Sample, ito yung gagawin natin basta nag-login yung user na to, kailangan makita ko sa server yung kanyang desktop at saka yung documents, no? So, anong gagawin ko? So, isang policy yon na pwede natin gawin. So, basta it's all about the user. Pero yung computer na to, once na-connect ako, gusto ko installan mo na din siya kaagad ng printer na naka-install kay server. No? So, it's another policy na sineset up. No? Those are the policy na pwede natin i-configure. Any devices that connected to server can print doon sa printer ni server. No? Parang gano'n. So, it's more on pag computer usapan, computer nodes. Pag user usapan, user nodes. So, yung policy niya, specific doon sa kung computer, kung user. So, kaya sabi niya, if GPO contains user settings hits a user, those settings will take effect for that user. So, let's say, for example, yung specific user na to, ito lang ang pwede niyang gawin. So, wala na siya, hindi siya pwede mag-print. So, hindi siya makakapag-print if you add a policy. So, it's more on log in, log off. Pagka user nodes, kung kanina kailangan natin start up or shut down kapag more on computer, pag gumawa naman tayo ng policy, pagdating sa user, pwedeng kahit log on, log off lang, it will take effect na yung settings natin. So, ganun siya. Kapag computer, we need to shut down or para mag-restart yung script na ginawa natin. Pero kapag ang ginawa natin policy, it's more on about the user, log off lang, it will take effect na yung policy. Yan. So, ano yung policy nga na yun? Kung naaalala niyo yung mga ginawa natin is nag-install tayo ng mga roles and then re-restart niya. It can be a policy pero role siya, parang ganon. Ibig sabihin, nag-restart, parang kailangan, it's more on updates on the computer. Kapag nag-log off ka, it's more on the user. Yan. So, yun yung policy na tinatawag natin. GPO for computer nodes and user nodes. Okay. So, ang topic naman natin is we need to determine kung ano ba ang benefits ng group policy. First, it's more efficient management. Bakit? Kapag nagawa ka ng isang group policy, it is automatically standardized doon sa lahat ng pinagbigyan mo nung group policy na yon. So, mas madali. Hindi mo na kailangan isa-isahin. Sample, yung ginawa natin last Friday na organizational unit, yung lahat ng nandoon sa OU na yon, ito ang pwede niyang gawin. Basta nasama siya doon. Yung user na yon, nag-add ka ng panibagong user, isinama mo doon sa ating OU na yon, it will take effect yung policy na gagawin mo. So, hindi mo na kailangan paulit-ulit na gawin. It is more on efficient pagdating sa management. It is because it's just one-time application. Basta nandun na siya, yun na yun. Next, it is ease of administration. So, system administrator can deploy software, patches, and other updates via group policy. Sample. Sorry. Mag-i-install ako ng isang application, gusto ko sa lahat ng computers na kukonek sa server ko, magkaroon siya ng application na yun. Sample is yung driver ng printer, or maglalagay ako ng isang
application na automatic. It should be deployed for each computer connected to server. So, pwede yon sa group policy. So, hindi mo na kailangan puntahan pa isa-isa yung mga computer na yon para lang mag-install ka isa-isa dun sa computer. The group policy can handle that. No? So, pwede siyang mag-deploy ng software, pwede siyang mag-updates ng computer, kaya mas maganda. So, ease of administration if the computer is connected doon sa ating server. Ang pangatlo is better password policy enforcement. So, GPO determine passwords length, reuse rules, and establish the requirements for passwords to keep company network safe. So, importante kasi, tanong, ikaw, paano ka ba gumagawa ng password? Ayan. So, ang tanong is, paano kaya gumagawa ng password? Sample, meron kang account sa Facebook, meron kang account sa Twitter, meron ka sa Instagram. Kamusta ang password mo? Did you maintain your password safe? Or pare-parehas yan? Gaano kaya katagal yan? No? So, sa group policy, you can set if after 30 days, mag-change ka ng password, pwede. After nagamit mo na yung password na to, hindi mo na pwedeng gamitin. So, you can set your password. Ayan. So, next natin is pang-apat ay configuring folder redirection. Ayan, yung pang-apat natin, configuring folder redirection. So, ano yung ginagawa ng folder redirection na yun? Kung maaalala nyo nung nakaraan, sabi ko sa inyo na once yung ating computer or yung ating client computer ay kumonek doon sa server, automatic, yung lahat ng files na gagawin niya, gusto mo makita mo na sa server. So, no need to go to that specific location of the computer just to check the activity of the students. Because of the folder redirection, you can automatically redirect that folder, specific folder, to that computer. And that folder redirection will be discussed next Friday. No? So, yun yung pinaka nagustuhan ko pag nagsiset up ako ng isang computer server. Kasi sa laboratory, hindi ko na kailangan isa-isahin yung computer ng bata. I'll just go to the user of the students, and then I'll check their performance test. That was before nung wala pang pandemic. So ngayon, we use the online platform just to check their performance test. Yun. So yung apat na to, yung benefits ng group policy na to, napakadali para sa isang mag-administer or parang gusto mong makontrol yung mga user. It's more on efficient management, ease of administrator, better password policy enforcement, and ang apat natin is configure folder redirection. And that folder redirection, that will be the policy that we're going to discuss next Friday. Okay. So, di ba ang ganda? So, next natin. And good morning kay Ranz Bermundo and Jaumapa, and also kay Crystal. And next natin is the limitation of GPOs. So what are the limitation of GPOs? No? First, they run sequentially. So the GPO action one after another. If many GPO has to be configured, it takes a long time for user to log on. Sample, marami kang GPO or policy na in-implement doon sa server mo. Kapag nag-log in yung account mo, yung user na ginawa natin doon sa ating OU, kunyari si user 1, lahat ng policy na yon before mag-load or before mo ma-on yung computer mo, totally on the Windows, i-run niya muna yung lahat ng policy, isa-isa. Kaya medyo matagal. So, kaya kailangan
Syempre, pagka ganon, you need to have at least yung minimum specs na need for a server client setup, no? So the memory yung importante. So they run sequentially. Then next, flexibility is limited. Bakit? GPO can only be applied to users or computers. So they're limited when it comes to applying settings based on context, no? So yung group policy, it's more on user and computers lang. Pero pag sabing sa context, hindi na natin gaano makokontrol yan. The third, limited triggers. GPO can be applied at computer startup when a user log on or at set intervals. GPO can react to change in environment such as network disconnect or reconnect. So hindi nag-update or may ginawa kang policy tapos na-disconnect ka dun sa network, hindi yon pagkabalik ng network mo papunta dun kay server, hindi yan basta-basta mag-update. You need to log off, log on, pag users, pag computer, you need to restart. So ganun siya. So kaya paulit-ulit. So minsan kasi may nasa-set up tayo na isang policy na it's more on computer, then nagla-log off lang tayo, hindi yan basta-basta magte-take effect. You need to restart. Ganun siya. So na-disconnect ka sa server, pagbalik mo, pero may ginawa kang update or bagong rules, bagong GPO, hindi yun magte-take effect. No? So, yun yung limited triggers. Then, difficult to maintain. Bakit? Bakit mahirap i-maintain? Kasi once na nakagawa ka na ng isang GPO, hindi mo siya masa-search ng minsanan na hinanap mo siyang ganon. Hindi. Kasi yung mahirap hanapin yung issues. Ang ginagawa, it's more on magdi-delete ka na lang. Pero kaya nga, pag nakagkamali ka sa pag-setup ng isang group policy, most especially, yung ginawa mong policy is more on computers, maaaring hindi mo na magamit yung client mo. All you have to do is just to system restore. I remember nung nag-take ako ng CSS NC2 for this, I have minimal mistake on doing the group policy. Hindi ko na magamit yung desktop ng aking computer sa client nung time na yun. So, ang ginawa is I need to system restore yung aking client. Because of that mistake dun sa policy na yun at hindi ko siya mahanap kung nasaan. So, kaya difficult to maintain yung group policy natin. Kaya pag nagagawa ng policy, it should be you need to master the settings, no? Paulit-ulit. So medyo mahirap siyang tandaan ng isa lang, kailangan paulit-ulit mong gagawin. Kaya yung isang GPO na gagawin natin, papakita ko sa inyo step by step yung sa folder redirection. And then the 5 is no version excuse me. No version control. Change made to GPO settings aren't edited. So if it's incorrect, change made, it's impossible to tell what's the change or who made it. Ayan. So pag yun nga, kagaya ng sinabi ko kanina, kapag nagawa mo na siya at meron kang mali or may gusto kang i-edit, napakahirap siyang i-control. Kaya dapat mastery on adding the GPOs. Those are the limitation. They run sequentially, flexibility is limited, limited triggers, yung trigger yung pag-run ng mga GPOs, difficult to maintain, no version control. So, and that's what are the limitation and benefits of a group policy. Ano? Ayan, good morning kay Heavenly Heart, watching from San Roque Central Elementary School of Davao. Student Heavenly Heart, ang isang grade 3 sa Paglita. Ayan, good morning, good morning. Good morning din kay Annabelle. Okay,
So, since alam na natin, siyempre, next Friday, mag-i-install tayo or magko-configure tayo ng isang GPO gamit yung folder redirection. Paano yon? Yung desktop natin or yung documents natin, it's automatically redirect papunta sa server. Kunyari ako, may user ako, si Tutor Pau, may user si Tutor Madge, may user si Tutor Jester, iba-ibang user, lahat ng desktop nila, it will automatically redirect doon sa computer ng server. Makikita natin, lahat ng documents mapupunta doon sa computer server. Ayan. So, ganun yung gagawin natin next Friday. So, do yung continuation. Then, after those, mag-a-add na tayo ng panibagong roles. Ayan. Napanabik ang ating quarter 1. Ano? So, syempre, since sabi nga, next time daw, folder redirection tayo. Anong gagawin natin kapag nakita na to? It's quiz time. Ayan, pakilagay ang sagot. Kung kayo'y nakikinig, nanonood, ilagay niyo lang yung sagot niyo sa comment section para sa unang katanungan. Ayan. Kamusta na kaya yung aking mga estudyante? Si Sem, si Marian. Ayan. Unang tanong, administrative templates of the computer nodes. Ayan computer nodes. We see some of the same folders plus some additional ones such as shared folders, desktop, start menu, and taskbar. Administrative templates of computer nodes. Computer nodes. We see some of the same folders plus some additional ones such as shared folders, desktop, start menu, and taskbar. Is that true or false? Yan ba yung nakikita natin dun sa administrative templates ng computer nodes? Is that true or false? Ayan. A is true, B is false. Computer node. Yan. Ang sagot ni Sam is B, false. Check natin. Ayan. Bakit kaya false? Kasi it's all about the user. No, it's all about the user. Pag sinabi yung mga folder, yung desktop, it's more on user siya. Very good. Tama ang sagot ni Marian, ni Lucy, and ni Mark. Ayan, ang napakabait kong estudyante, si Mark. Si Lucy ay nasa YouTube, no? Thank you, Lucy. Okay. Next question. A group policy object, or GPO, is a collection of group policy settings that define what a system will look like and how it will be behaved for a defined group of user. Is that true or false? Ayan. Anong sagot natin? Ang group policy daw ba is a collection of group policy settings that define what a system will look like and how it will behave for a defined group. Sagot ni Marian? Yan, naunahan mo si Sam ngayon, Marian. Ang sagot ni Marian is true. Tama kaya ang sagot ni Marian? Ayan ang sagot natin. Ang sagot din ni Sam ay true. Ang sagot ay true, yes. That is a group policy. Yan, tama din ang sagot ni Mark. Sana yung mga tropang swimming, no, Mark? Yan. Next and last question. Administrative templates of the user node, we discover Windows, components, system, network, and printers. Is that true or false? Ayan. So, yung administrative templates naman daw ng user nodes, it's all about component, system, network, and printers ba? Ayan. Nauna ulit si Sam. Ang sagot niya ay false. Ang tamang sagot ay false. Dahil ito ay about computer, no? About computer nodes yan. Dahil printer, system, ayan. Tama din ang sagot ni Marian. Si Lucy din, tama ang sagot. Yan. So, again, ang gagawin natin next week,
See you next week for the folder redirection. Paano nga ba yun nangyayari? Paano ba yun natatransfer gamit ang group policy? So next Friday, Business Friday, no, 10:30 to 11. Again, I am Tutor Pao. Maraming salamat. And pwede nyo nang panoorin ang susunod si Tutor Wax para sa entrep na subject. Salamat! Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETUlay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan sa Lunes mula 1:00 ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETUlay free online tutorial session sa Science. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETUlay tutorial session sa DepEd Edtech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!